Yan na yung bike was. Ngayon, sa SM. Nagbibideo siya eh. Ayaw mo siya. Hanggang ano. Yan. Surwak to nga. Parang umiinit, no? Dapat naka-steady ko naman siya. Ganun mo lang. Nakatutok yung camera. Wala. Pero, yan. Naturuan natin. Dapat lagi nakatingin sa camera. Ayan, video mo yun. Yun. LU SM ito, Vikings yan, sarado pa. Okay, so ito ang SM San Fernando City, La Union. LUSM. Medyo mainit. Mainit ang panahon. Always look at the camera. Tignan mo lagi, always. Yan na. Lagi ka nakatingin. Always look, ganyan. Para alam mo. Yan o, katulad yan. Yan na. Para alam mo kung saan mo tinututok. No, mali. Dapat tingnan mo lagi. Baliktad. Okay, nakita mo yan. Baliktad, turuan mo niya. Yan. Lagi nakatingin ka mo. Dahan-dahan, pag mahulog ka. Yan. Yan na. Always. Nag-vlog na yung si Yana. Dito sa SM La Union. Yan. Okay, yung kito hindi pa bukas. Yan. So, wala pa. Okay, that's it. Pansit.